Hi guys! Welcome to my channel. Guys, ganito pala ang pagkabit ng twin needle. Siya. Ang size niya is 4mm. So, yung flat na side is doon nakaharap. Okay? Then, yung curve na part naman is sa atin nakaharap. Ayan. Dagay natin siya dito. Isagad natin siya doon sa parang pinaka-stopper na bakal. Ayan. Sipitan natin. Tapos guys, ito pala yung gamit ko na presser foot. So, gawin natin siya dyan. So, makabit na tayo ng sinulit sa taas. So guys, ganito pala ang paglagay ng sinulit kapag gagamit kayo ng twin needle. Kung meron kayong ganito, yan, mas magandang gamitin. Kung wala naman, pwedeng doblehin natin yung sinulit. Ito yung ating sinulit na gagamitin. Yan. Number 60. Kapit natin. So, kapit muna natin itong unang sinulit. Yan. Tapos, ito naman, bobina. Yan. Ito naman siya. Ganun din ang way. Papatong nyo lang. Yan, so doble siya. Pagdating dito sa dulo, paghihiwalay natin. Yan, sa number 3. Okay. So, punta naman tayo ngayon sa baba. So, guys, ayan yung ating sinulit kanina. Ito yung una natin ikinabit. Ito yung pangalawa. So, yung una natin sinulit is isasabit muna natin dito sa kanyang thread bar. Ipapasok natin siya sa karayom. Hindi gagana ang automatic threader kapag tayo gagamit ng twin needle. Yan, tapos pasok natin siya sa presser foot. Tapos ito namang isa, yan, is direct na natin siyang ilalagay sa karayom. Hindi na natin siya isasabit sa thread guide, okay? So, ayan. Sangat natin yung presser put. Lagyan natin siya sa likod ng, ayan. Tapos, double check muna natin kung hindi babangga yung ating, ayan, hindi siya bumangga. So guys, ganito pala ang paglagay ng kanyang bobina. Ito yung ating bobina. Ayan. Meron siyang slip dyan na konti. Pagkabit ng sinulit is dapat ganyan. Tapos ilalagay lang natin siya dyan. Tapos ito sa may slip na bakal. Ayan, makikita natin. Kaya natin siya nilusot. Pag ganun, slide lang natin. Yun. Tapos, yan. Ayun na yan. Then, kapit natin dito sa loob. Ang pagkabit naman is tanggalin natin ito. Ilahin natin itong nakabakal na ito. Ito, handle niya. Tapos, itapat natin dito sa parang mayroong kanal dyan. Yan. So, hindi na matatanggal yan. Meron naman yung iba. Ang ginagawa, itatapat dyan. Tapos, i-click. So, bahala kayo kung saan kayo mas sanay. Pwede rin ganyan. Ayan, nakalock na siya. Okay? So, try natin. Ayan. Ayan. So, kunin natin yung sinulit na to. Ito yung nasa bobbin thread natin. Ayan. Ayan. Tapos, kunin natin. So, bago pala tayo magtahi, is meron akong retaso. Ayan. Bago natin siya ipasada sa actual na tela. So, ayan. Needle down.
ayan guys. So far maganda naman yung kanyang tension. So guys, ito pala yung aking tatahiin. Yan. Ito naman yung kanyang garter. Yan. Pagdudugtungin natin yung garter niya. Okay? Ready? Tapos lagay natin siya sa ilalim ng pressure pot. Ayan. Close up natin. So, needle down tayo. Tanggalin natin yung asli. Tanggalin natin. Ayan. Tanggalin natin yung asli. Ayan yung kanyang itsura, guys. Pero so, ang gagawin naman natin ngayon is... Yan ba? Ito yung garter ng ating mga underwear. Yan. Kunin natin yung seam na to. Yan ba? Itong seam na to is nakatapat dito. Yan, nakikita nyo, nakatapat dito. Kukunin natin yung garter. Alagay natin dyan. Halimbawa, tapos tatapat naman natin siya dito habang yan ganyan ang paglagay, tapos lalagyan natin siya ng pin. Kailangan to, itong pinaka ano na to is yan, nakatapat yan para hindi siya pumaling. Tapos I think siguro mga pwede na siguro ang ano yan, mga 2 cm. So ito guys, cotton pala siya, no? Ano, hindi siya natatastas kahit na medyo may sumobra kayong tela dyan, or hindi siya makatch up lahat ng kanyang tahi. Ganun din yung kabilang seam. Break tarin natin, tapos tsaka natin itupi. Yan. Mga 2 cm is okay na. Tapos lagyan natin ng partible. So palibot siya, ilisan na natin. So tahiin natin siya dito sa right side. Yan. Dito tayo mag-umpisa lang tahi. So itong guide na to is itatama natin sa garter. Yan, kapain lang natin. Yan siya. Tapos needle down.
ayan guys, malapit tayo sa umpisa. Be sure na tatama natin siya dito. Pwede rin kayo mag-backstitch. Tapos, yan. Itong sinulid sa likod, yan, hilahin natin ng konti. Yan. Kunin natin yung sinulid sa ibabaw. Tapos, ibuhol natin siya. So, ito guys. Ito pala yung ating natahi. Ayan. So, ito naman siya sa likod. Ayan. Sigsag siya. Ito ba? So guys, maganda siya sa mga stretch na tela. Ayan. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Hanggang dito na lang po tayo. Please like, share, and subscribe. Thanks for watching. Bye!